What's up, ka-adventure? Nandito po ako, maglalako po ako ng tuyo. At saka ngayon, ka-adventure, umuulan ngayon. Dito po ako sa may kilid sa daan. Dito po makita natin. Ngayon po nasisiraan ko, siraan yung sasakyan ko po. Mahirap talaga yung sisiraan po ng sasakyan. Ito po yung propeller, yung sa sasakyan ko po. Natanggal po siya. Ngayon po maghintay ako ng sasakyan na magtutuwing sa sasakyan ko po. Kasi nasira yung propeller po. Ito po. Ito po ang sasakyan ko. Ngayon umuulan po, ka-adventure. Ito po. Nandito po ang sasakyan ko kasi nasisira yung propeller niya dito po, ka-adventure. Ito po, mahirap kasi masisiraan ng sasakyan ng ito po. What's up, ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Ito po. Ito po yung everyday routine ko po, yung maglalako ng tuyo. Minsan po masisiraan. Ang hirap ng masisiraan kasi yung oras mo mapigil po siya kasi ito po, pupunta po ako ng palengke doon sa Ubay kasi magpa-ayos ko ng propeller, ka-adventure. Ito po yung mga suki ko, naghintay na doon niya kasi hindi ako makapunta kasi nasiraan po ako, ka-adventure. Ito po. Ayun, umulan ngayon, ka-adventure. What's up, ka-adventure? Maya po, naghanap ako ng sasakyan para magtutuwing sa sasakyan ko po kasi dadalhin doon sa public market sa Ubay kasi papaayos doon sa makinig ko po, ka-adventure. Naghintay pa ako ng sasakyan para makorna po siya. Ito pa, ka-adventure, yung propeller. Mahirap masiraan kasi yung oras mo, pigil ang yung oras mo kasi hindi ka makapunta sa mga suki kasi hindi na umandar yung sasakyan kasi ito po natanggal yung propeller. Naghahanap ako ng tuwing sasakyan. Ito po, may nakita ako sasakyan. Parahin ko po. Sakay, sir? Asan niya to? Pwede ka po kay sakay pisik? Natang propeller? Asa pa kayo po natin? Tanang kita may welding niya? Tanang na umuso? Tanang ang pasipahan? May welding niya? Kung kabalik ka? Di ba yung papawiling na? Hindi naman siya madag kaya nagkubo kaya nasira man yung propeller niya. Kadaw paghana? Kadaw na, dahil na. Ha? Buat na ka na ba ng PC? May PC na ba? Mas sinagkagman dito. Pero naman kasubos ka? Oo, naman kasubos. Sige. Kung i-prewheeling na ito na, day, itulak na? Pwede po. Tulak ko na? Sige. Sige. Tutulungan niyo po ako, ka-adventure. Itutulak yung sasakyan ko. Ka-adventure, ngayon pinaayos ko muna yung sasakyan. Tinulungan ako ng dalawang mama doon na makarating dito at saka tinulak nila, saka pinalugso ko dito at saka ngayon nilagyan na lang ng tire wire para punta ko sa Ubay, doon ko ipaayos. Ito po, makita natin. Ito po, ka-adventure,
nilagyan po ng tire wire para makauwi lang ako sa Ubay. Doon ko ipa-repair po ka-adventure. Shout out po sa mga tao dito na tumulong sa akin na dinugtong po yung propeller. Ito po ka-adventure. Yung propeller nilagyan ng tire wire. Ito po. Para makauwi lang ako sa Ubay. Doon ko pa-repair ka-adventure. What's up ka-adventure? Punta na ako sa Ubay. Ipapaayos ko muna yung sasakyan ko. Kasi hindi ako nakatinda ng tuyo ngayon kasi nasisiraan ako. Mahirap ang masisiraan po adventure kasi yung pagtitinda ko mapipigil siya kasi nasisiraan man. Mamaya punta na ako sa Ubay. What's up ka-adventure? Ka-adventure. Punta na ako sa Ubay. Ito po. Okay, ka-adventure, hindi kinaya ng tire wire. Ito po. Ito po. Hindi kinaya. Ngayon, magpapatuwing lang ako ni sir. At saka may dala siyang PC doon sa shop. Kasi ka-adventure hindi kinaya. At ngayon, umuulan ngayon ka-adventure. Ang hirap ng buhay na para pagmasiraan ka-adventure kasi ito yun ang nangyari. Ito po hindi kinaya ng tire wire. Adventure nilagay ni sir yung lubid kasi magpapatuwing na ako kasi hindi kinaya ng tire wire yung pagtakbo ka-adventure. Ayun, nilagay na ni sir yung lubid kasi magpatuwing na lang ako sa kanya. Pasalamat, shoutout po ako ni sir kasi tinutulungan niya ako, kaminto siya. At saka ngayon ka-adventure hindi ako nakarating sa Ubay sa public market kasi bumigay yung tire wire ngayon ka-adventure. Yun po, kita natin. Itutuwing ako ni sir. Okay sir, okay na, okay na. Okay. Ito po. Sir, na tinutulungan. Sino pangalan mo, sir? Melvin. Yes po. Okay, shout out ni Sir Melvin na tumulong sa akin na nagtuwing sa aking sasakyan na makaabot makarating dito sa shop. Ito Sir Alvin, bibigyan ko si Sir Alvin kasi yung sasakyan niya nagtutuwing sa aking sasakyan kasi may bibili siya ng gasolina. Thank you sir, kaway sir, kaway. Thank you sir. Thank you Sir Alvin. Thank you. Pag-adventure, nilitrap ako sa shop.
Saka inayos na ni sir yung naputol na tire wire po, kinuha yon, at saka ispatan ng welding para makauwi lang po ako sa doon sa Ubay. Doon ko po bibila ng bago na propeller Adventure. Okay Adventure, what's up Adventure? Mamaya punta ako sa Ubay, doon ako bibili ng bagong propeller kasi yung propeller na nilagay ko doon nasira po siya doon. Okay po Adventure, what's up? What's up Adventure? Ngayon hindi kinaya Adventure yung winelding, kaya na bumigay siya Adventure, kaya hindi ako ngayon hindi ko ako punta ng Ubay kasi bumigay yung winelding kanina. Yan, ito po. Yung winelding na ito po hindi kinaya, bumigay siya Adventure yung propeller. Kaya ngayon maghanap na po ako ng ibang magtutuwing po para papunta doon sa Ubay para doon maayos Adventure. Ito po ang napakahirap ng sitwasyon. Ito po masisiraan po kasi yung oras masasayang po Adventure. Kaya ako ngayon maghahanap ako ng sasakyan, kahit multicab lang kasi hindi kinaya ng yung kanina, winilding kanina hindi kinaya, bumigay siya. What's up Adventure? Maya po itutuwing ko na lang to dito papuntang Ubay. Doon ko na lang bibili ng bagong propeller kasi bumigay. Hindi kinaya ng propeller yung winelding kanina. Mainit pa kanina kasi winelding kanina. Mainit pa yung naputol na propeller. What's up Adventure? Ngayon maghanap na po ako ng yung kahit multicab lang, itutuwing na lang kasi kasi yung winelding ko kanina doon sa shop, bumigay siya kasi ang mabigat yung dala ko, yung mga tuyo. Adventure, ito po, andito po ako sa daan dito sa highway papuntang Ubay doon. What's up Adventure? Mahirap ang masisiraan po ng sasakyan kasi sayang ang oras. Yung mga suki ko naghintay. Adventure, ngayon nagpatulong po ako sa Adventure, nagpatulong po ako kasi thank you kay sir po Adventure. Tinutulungan nila po ako. Pupunta po ibalik doon sa shop, doon sa silagyan po dito Adventure. Ngayon ako na lang ang lagay ng sasakyan papuntang Ubay. Bibili ako ng pisa. Ubay sir, Ubay. Sakit. Sa Ubay ko sir, 5 pisa sir. Ito po sir. Takong motor na, guba na 5 pisa sir. Das ka, yan ko may nga shop. Ato ko. Hindi ka nagdaking ubuan sir, taga Ubay ko. Thank you. Kasi nga naman sir? Napi. Lota, taga... Okay ka Adventure. Thank you kay Sir Napi Nuta. Ipasakay po ako sa kanyang kotse. Thank you po. Shout out po. Thank you kay Bait, kay Sir. Pinasakay ako sa kanyang kotse. Ito po. Thank you po sir ng marami. Papunta ako ng Ubay, bibili ako ng Adventure, bibili ako ng yung propeller. At ko sir sa sentro sa Ubay kay
palit ko propeller sa akong katong Interstar kay ginapo ko nag biyahe og buhat na nautan ko gikan ko sa katong unay mo rag na atok nga green unya katong naipo ha. Nasa bay problema. Ang propeller mo ay natangtang sir. Kadugay ang biyahe ba manbukat ang karga. Nasa bay mong gikarga buhat? Buhat sir. Okay, ka-adventure, pinasakay ako ni sir. Ito po si sir, bibili siya dito sa Bohol Dairy po, dito sa Lumangog po, dito sa Lumangog. Bibili ng cake ng Chocobaw, yung sa Carabao. At saka sa Chocobaw si sir, bibili siya. Nagpasalamat ubay. Bibili ako ng pumili ako ng propeller. Ito po. What's up, ka-adventure? Ka-adventure, nakabili na ako ng propeller. Ngayon papunta ako ng terminal. Papunta ako ng Alicia Bohol na doon ang sasakyan ko sa shop. Okay, ka-adventure, what's up, ka-adventure? Ka-adventure, ngayon sasakay ako ng series papunta ng shop doon sa Alicia. Ka-adventure dito. Dito. Okay, ka-adventure, nandito na ako sa series. Papunta na ako ng Alicia Bohol. Pinando ng sasakyan ko. Okay, ka-adventure. What's up, ka-adventure? Ka-adventure, nandito na ako sa shop. Kung binili ko na yung propeller po, ka-adventure. Kailangan po. What's up, ka-adventure? Sana po nagustuhan nyo ang video ko. Don't forget to click the notification bell and subscribe po para maka-follow kayo sa mga video ko. Ka-adventure, ito na po yung bago na binili ko sa doon sa Ubay. Ito po. Nilagay na po dito yung propeller. Ito po. Ito po, ka-adventure. Kasi nga mo sir? Kasi nga mo? Edgar. Okay yung ka-adventure, ito po si Sir Edgar Huiso. Shout out po Sir Edgar. Siya po ang makinig ko dito. Siya po ang ayos ng propeller. Adventure ngayon natapos na. Thank you kay Sir Edgar Huiso dito sa Alicia Bohol, dito sa shop. Dito sa shop po nakikita natin ka-adventure dito sa RDMM Welding Shop. Ka-adventure, okay ka-adventure, sana nagustuhan nyo ang video ko. Don't forget to subscribe my channel and don't forget to click ang notification bell para maka-follow kayo sa mga video ko. Thank you, ka-adventure. God bless po.